pasukan ng buhangin yung Crocs ko. Walang LBC. Ayun, dito pala malapit sa Pilar Village. Ito totoo lang, parang nilalagnat ako. Ang gagamitin nating motor is ang aking Suzuki Bergman Street EX125. Dahil marami tayong mga items dito na ipapadala sa LBC, kaya naman itong scooter na to ang aking gagamitin. Ipapakita ko sa inyo kung gaano siya ka-importante sa akin at ka-practical gamitin. Tignan nyo naman yung cup ko, sasabit ko dyan. Pagkatapos yung kanyang compartment, sobrang laki. Itong mga item na to, hindi mo akalain magkakasya. Tignan nyo. Yan, dito yan. Ito. At ito. Tapos isasara natin. Pasok, di ba? Para makasiguradong hindi malalaglag yung cellphone ko, no? May chance na malaglag sa bulsa kasi. So, dito sa Bergman, meron siyang bulsa na may pinto at may USB charger kaagad, no? So, ilagay natin ganyan. Secured na yung ating cellphone. And then, let's go. Yun, no? Katahimik. Yung LBC na pupuntahan ko, bandang maimpis yun sa may Calcutta Hospital. At kaya naman ako magpapadala ng gamit sa LBC kasi may umorder sa mga dating pyesa ni Reader. May bumili sa kanyang Rossi Brake Master at Brembo Moto 3 Brake Disc. Ngayong napapanood nyo itong vlog ko ngayon, ngayong araw, pinadala ko na yung aking Kawasaki ZH2 sa B-Max Racing sa may Taytay Rizal para palitan yung kanyang tambucho. Sa vlog natin sa YouTube, ayan, abangan po ninyo yung result. At ako ay wala pang idea kung ano yung tunog niya after niyang napalitan. So excited din ako. Hindi pa tapos yung vlog natin ngayon para dito sa ating Bergman. May naiisip na naman akong next time na iba-vlog natin, no. Ang balak ko, i-pull tank dito sa lugar namin itong BMX at bibiyahe tayo papuntang Maynila at tignan natin kung gaano siya katipid, kung ilang bar ang mababawas sa kanya. Kasi kahit sabihin ng manual na halimbawa 58 kilometers per liter ang kanyang kayang abutin, eh hindi naman pare-pareho yung way ng pagdadrive ng mga riders . At hindi rin pare-pareho ang road condition. May traffic, 'di ba? May pang high speed, may masisikip, may mga street. So yung 58 kilometers yun yung estimated niya. Kumbaga kung pare-pareho ang road, malamang, 'di ba? Pero 'di ba? Hindi natin masasabi. Kaya naman tayo ay susubok ngayon base sa driving habit ko at sa road condition ng Bulacan, Valenzuela, EDSA. Since itong Bergman ay meron ng ORCR, kudos sa Suzuki San Fernando. Napakabilis nila mag-release ng ORCR, no? So pwede na tayo mag-travel. Kahit temporary plate number lang, importante nakarehistro yung motor. Napaka-useful ng motor na to sa akin kasi ito lang yung motor ko na kayang gampanan yung ganito. Yung mga simpleng pagdadala ng gamit, like na kung papadala sa LBC, di ba? Hindi ko kailangang bitbitin, hawakan, so nasa compartment lang natin siya. Safe kahit umulan. Meron pa akong isang scooter dun sa bahay, kaya lang ginagamit siya ng staff ko. Kaya naman ako naghanap ng ibang scooter. At ayoko naman ipares dun sa dati kong motor kasi nga meron na kami nun . So gusto ko unique. Hindi nga lang ito sobrang bilis, pero pagdating sa arangkada malakas din siya . Pag ginas mo, meron naman . Kaya naman maganda siya sa mga traffic na lugar kasi agad-agad, di ba? Sisibat. Ano, yung ganyan. Buti nga mas in-improve nila yung Bergman Street EX compare sa last model kasi mas nilakihan nila ng konti yung gulong niya sa likod. So pantay na yung dalawang gulong nito sa harap at likod. Hindi ko lang alam yung scientific something na ganyan kung bakit size 12 yung gulong na nilagay nila. Napasukan ng buhangin yung Crocs ko. So namatay yung engine ko. Malalaman nyo yan kasi syempre hindi na nagbabibrate yung motor, hindi mo naririnig yung makin . So nagbiblink yung A, then twist ko lang ng konti yung gas, then ma-under na ulit siya. Then yun, ganyan siya kaganda sa traffic . Diba? Then mamamatay rin siya after 3 seconds lang . Yung iba kasi 5 seconds . Go! Kasabay pa kami ng click . Maganda talaga yung arangkada nito.
Kasi nga maliit yung gulong, mas mapuwersa siya. Sabi ko sa inyo eh, enjoyable gamitin to eh. Iba yung enjoyment na binibigay ng big bike, iba naman yung pang scooter. Kapag meron kang 1,000 sa iyong bulsa na para sa gasolina, ako, parang unlimited yung biyahe mo. Malalaman natin yan kapag bumiyahe tayo ng Maynila. Tignan natin kung gaano siya katipid. Doon kung mapapatunayan talaga. Dahil realistic yun. Lagpas na ako ng Calcutta. Dito daw banda yung LBC, sabi ng Google Map. Bakit wala akong makitang LBC? Ito yung sakop eh. Ito yung Jollibee eh. Bandang kanan daw. So nasa kanan ako. Bakit wala? Walang LBC. Ayun! Dito pala, malapit sa Pilar Village. Ayun yung LBC. Ganyan, namamatay talaga eh, no? Pag hindi ka sanay sa motor, ano, kala mo, tumitirik eh. Huwag lang natin kakalimutan ang ating cellphone dahil walang lock yan. Diyan na magagamit ang compartment, di ba? Nakakapanibago. Sana yung walang compartment eh. Sarap pala talaga ng may ganito. Tapos, dahil brand new, no? Talagang ang pino ng andar, ang sarap. Bali, tatlo yung ipapadala ko ngayon ito. Tsaka natin kunin yung cup. Yun, welcome to LBC. Tanggal muna ako ng helmet. Success! Ito yung resibo, napadala na. Tignan nyo kung gaano kasarap. Diba? Cute ng aso. Kaso mainit yung panahon ngayon, ano? Kuhawa mga hayop ngayon eh. Cellphone check. Alright. ID check. Okay. Nasaan ba yung bangko? Nakalimutan ko eh. Pupunta ako ng bangko ngayon eh. Saan kasi naligaw ako? Sariling lugar ko, di ko na maalala. Saan kasi yun? Security bank yun eh. So dito, sindalan, okay. So babalik ako ngayon. Dito tayo. Yan, U-turn. Nakapanibago lang kasi hindi ko talaga tinitignan yung gas gauge ko. Kung ilan pa sa sobrang tipid. Hindi ko inaalala. Yung arangkada nyo oh. Ang ganda oh. Sa sobrang init ng panahon ngayon, kahit tumatakbo na yung motor, wala, para kang nasa heater. Yung hangin, sobrang init. Hindi ka na pepreskuhan kapag ka nahanginan ka. Lalo kang pagpapawisan pa, baliktad eh, no? Ito yung security bank. Tayo mag-park tayo dito. Diba kapag motor lang kahit saan, pwede mag-park oh. Hindi ka sa gabal oh. Kaya ka mag-center stand para pantay oh, diba? Ito na yung security bank. Pagkatapos ko doon, takbo naman ako sa Walter Mart ngayon para pumunta sa BDO. Yung panahon ngayon, alam kong alam to ng mga ibang mga riders. Yung temperatura, nakakalagnat. Ang init talaga, sobra. Ha! Parang yung quality ng hangin humihina dahil sa init. Yung tipong parang kang sinusunog kapag na-stop kasi stoplight. Tapos yung buga ng mga sasakyan, sabay-sabay. Pati yung nalalanghap mo. Sanay naman ako nagra-ride pero iba yung panahon ngayon. Grabe ngayon. Kaya laging uminom ng tubig. At ako hindi pa ako pinagpapawisan pero nauuhaw na ako. Ganun kalupit ang panahon. Eto na yung Walter Mart. Maganda yung video dito. Kasi kahit Sabado Linggo bukas sila. Dahil nasa mall sila. Kahit nga holiday bukas sila eh. Pwede na ako mag-park dun eh no. Kaso for delivery riders lang yun eh. So no choice tayo kundi sa likod. Ganun yung kalupit yung pagmumotor natin eh. Sarap. Tapos ang kinagandahan pa sa video dito, nasa loob siya ng mall, kapag mahaba yung pila, di ka maiinitan, safe pa yung mga motor. Nakabilad nga lang. Dito tayo. This way, that way. Yung parking dito, pinagsama na yung single na motor at yung mga tricycle. Okay, dito tayo. Mabilis mag-park ng naka-side stand, pero mas okay kapag center stand para pantay. Tingnan nyo. Ilang segundo pa lang ako nakatayo, para ako sinusunog sa init. Totoo lang, parang nilalagnat ako. Ang init dito. Tapos doon sa loob, pumasok ako sa bangko. Bigla akong nilamig. Bakit ganun? Dahil ba sa weather to, may pilay ako. Hindi naman ako sumemplang. Nakapagpahinga naman na ako. Tsaka malakas ako nung umalis ako sa bahay. Ba't ganun? Siguro sa weather lang talaga, no? Ay, ingat tayong lahat. Iba ngayon. Parang ngayon ko lang naranasan to ah. Tagal ko na nagmumotor. Naka full gear pa kapag naka big bike. Pero ngayon, polo-polo lang. Naiinitan ako. Parang narinig yata ako ng sun. Sabi ko mainit. Ngayon naman nilamigan ako sa sa loob ng mall. Okay, dito natin pa-iralin ang skill ni BMX. Palusutin nyo na ako, please. Palusut yan, please. Tignan mo lang yung mga motor na biglang singit sa gitna. Okay.
Thank you. Whee! Sarap. At ngayon, natapos ko na ang aking tasking. Mukhang hindi pa matatapos bukas yung B-Max na tambucho ni ZH2. So mukhang sniper ang gagamitin natin, no? Pero lapit-lapit lang. Kasi yung plate number niya is engine number. Ongoing pa yung kanyang registration. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga sumama sa akin. Ingat kayong lahat sa pagmumotor at kung ano pang ginagawa nyo sa labas. Lalo na sa mga nagra-ride at nagka-camping. Nakaw! Stay hydrated at bibili nga ako ng buko juice dito. So maraming salamat. Ingat kayo palagi and see you next vlog. Boom boom.